Good morning. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's One News, Radyo 5 and 1PH. A number of private hospitals in Metro Manila are now appealing for a unified and strengthened approach to tackle COVID-19. They warn that an alarming number of medical personnel are now under quarantine while patients continue to flock to emergency rooms every day. The hospitals stress that the most effective way to slow down the pandemic is through effective containment and distancing with suspected cases. But they are also pushing for the creation of up to 2 COVID-19 hospitals which must properly be equipped and adequately invested upon by the government to receive, screen, and treat PUIs and COVID-19 positive patients. In turn, the group said they are ready to take in non-COVID-19 patients who are committed or admitted at the designated hospitals. That's on top of providing temporary practice privilege to their medical staff. Kaugnay po na makausap natin sa kabilang linya si Dr. Rustico Jimenez. Presidente po yan, po siya ng Private Hospital Association of the Philippines tungkol nga doon sa malaging mungkahe na sinabi namin kanina. Sir, kamusta po? Good morning. Sir Rustico. Dr. Rustico? Okay, atin po susubukan na makausap pa rin si Dr. Rustico mamaya para po doon sa mga issue na talagang nire-raise nila para magkaroon sila ng isang separate po no, na organized na pagtrato dito sa karamdaman nga na ito. At para naman makuha ang reaksyon ng Health Department tungkol dyan ay makausap natin sa linya ng telepono si DOH Assistant Secretary Maria Rosario Vergeire. Magandang umaga, Asec Vergeire. Good morning, Joey. Good morning po. Kakamustahin sana namin si Doc Duque, pero mamaya na po yun. Doon lang po muna tayo sa ating pending na issue tungkol doon sa mga mungkahi na nagagaling sa mga private hospitals. Payag po ba ang DOH sa pagtatalaga ng isa o dalawang centralized COVID-19 hospital dito sa ating bansa? Of course, Joey, no? Dati pa naman yan na nandiyan, na pinag-iisipan, na tinitignan kung ano ang pwedeng mga ospital na maaari nating gawin very specific for COVID para nga maiwasan na ang mix ng mga pasyente natin sa loob, magkaroon tayo ng kakayanang tugunan ang mga pangangailangan ng COVID-19 patients natin in a more organized manner. Actually, bago naman po lumabas itong sulat ng galing sa ating mga private hospitals, ay may mga nakakapanayam na tayo na private hospitals na talagang nagbibigay na sila ng kanilang mga rekomendasyon. Kaya minabuti ng kagawaran, simula pa nung mga unang araw nitong linggong nito, tayo umupo na no, sa mga concerned officials para mapag-usapan to. Actually, ang ating kausap ng isang araw pa ang UPPGH kung saan sila ay very open naman no, para tulungan tayo dito sa ating estado na ito. Sila yung kauna-unahan natin na tatalaga na COVID-19 hospital natin. So sa ngayon, fina-finalize lang natin ang arrangements natin with them. Meron ho tayo uling pagpupulong mamayang hapon para iayos na lahat. And in actuality, ang UPPGH ngayon ay binababaan na yung kanilang mga serbisyo in that transition for them to become for them to accept solely COVID-19 patients. So hopefully, Jovi, in these coming days and weeks, makikita natin yung pag-decongest sa ating mga private hospitals and even our government hospitals na hindi matatalaga na maging COVID hospital at dito na nga mapupunta sa ating facility na UPPGH. Hindi lang UPPGH ang tinitignan natin ngayon, tinitignan din natin ang ibang ospital ng gobyerno na maaring may kakayanan dito. Nung isang araw, kami ay nakipagpulong na sa Lung Center of the Philippines. Tinignan namin yung inventaryo ng kanilang mga pasyente, ilan pa ang available rooms at ano pa ang expertise na pangangailangan doon.
So naisagawa natin ito, and Lung Center would also be one of those na pipiliin natin na maging ganitong klaseng ospital. But syempre sa ngayon, pati ang UPPGH, kailangan muna nating iayos, no? At saka may mga existing patients sila. So slowly, inaayos natin yan kung paano natin gagawa ng paraan para maging very specific na sila dito sa mga kasong ito. Kahapon nga ay pinuntahan din natin itong ating ospital sa N. Rodriguez Memorial Hospital, itong Tala Hospital natin no, sa Caloocan. Tinignan din natin ang kakayanan nila at isa rin siya sa tinitignan natin na maaring maging solely for COVID-19 patients. Oo nga, no, Asec Vergeire, minsan nakakalimutan natin yung Tala Hospital, pero kamusta na po yung facilities doon? Itong Tala Hospital ay matagal nang na-convert na general hospital. So tumatanggap din tayo ng pasyente dito. At sa katunayan, dahil siya ay nandoon sa pwesto na matao rin dyan sa Caloocan, so marami rin po tayong mga pumupuntang mga pasyente dyan sa iba't ibang klaseng mga sakit. Pero sa ngayon nga po, napag-utusan na isa siya sa magiging posible na maitalaga na hospital natin for COVID. So tinignan kahapon ng ating mga tao, no, from our licensing office, from our experts were there para makita kung ano ang kailangan pa na ilagay for us to invest para makasama siya dun sa itatalaga nating mga ospital. Asec Vergeire, we understand naman na nakafocus tayo ng kaunti dito sa Metro Manila o sa Luzon, pero kung sakaling ang kaso ay nasa labas ng Luzon, pwede bang dalhin dito yung mga pasyente o magkakaroon din sila ng sariling facilities if ever? So gusto natin itong klaruhin, Jovi, no? Hindi porke nakafocus tayo dito sa Metro Manila or Luzon, ito lang ang isinasagawa ng kagawaran. Oo. Tayo ay araw-araw regularly coordinating sa lahat ng director natin sa regions, sa ating mga EXECO members dyan sa ating mga Visayas and Mindanao para makapaghanda na rin sila sa mga ganitong eventuality. So they are now being identified, no? They are being asked to identify areas and facilities na pwede nating italaga rin para maging ganitong klaseng ospital. Actually in Davao, nauna pa nga sila kasi ang kanilang local government nakipagtulungan at nakapagtalaga na sila ng ospital talaga for these patients. So meron po tayong effort sa ibang regions, hindi lang po dito sa Luzon. Okay, tama po yan. So, pag-usapan naman natin ngayon, Asec Vergeire, yung ating mga frontliners, yung pong supply po ng PPE sa kanila. I'm sure you're working on it. Kamusta po? Yes, ito pong mga PPEs natin ay dumadating na isa-isa ang ating mga donasyon at na ipapamahagi na po natin sa ating mga facilities, sa mga ospital na nangangailangan. So, ang tanging hiling nga lang po namin sa ating mga kasama dito sa health system, lalo na sa ating mga ospital, kung kayo po ay nangangailangan, please send your information to us so that we can rationally allocate. Ito pong meron tayo. Hindi po kailangan na mag-post tayo sa social media. Ipadala nyo na lang lalong-lalo na po dun sa mga LGU hospitals natin. Kami naman po ay bukas para tulungan natin ang lahat ng hospital facilities all over the country. Oh, that's a good reminder, Asec Vergeire, na dumiretso na muna sa inyo, no? Dahil malamang ay kayang-kaya nyo naman silang tulungan sa sitwasyon ngayon na kanilang yung kanilang nararanasan. Meron tayong inilabas na COVID hotline na Asec Vergeire. Parang nagkaroon ng mga panawagan na sana ay hindi naman din ito mapuno ng mga tawag na parang needless. So pwede bang bigyan natin ng paalala yung mga taong bayan na gagamit nitong COVID hotline na ito para mga importante lamang at emergency ang inyong matanggap na mga tawag? Yes, Jovi. Alam mo, gusto ko rin itong klaruhin sa ating mga kababayan. Nagtalaga tayo ng hotline. And ang daming tao na nagpo-post sa social media na sinasabi na mabagal, hindi makatawag. Gusto namin ipaliwanag na ang isang tawag po sa ngayon ng aming pinag-aralan tumatagal ng 5 hanggang 8 minuto. Yes. Dahil po ang mga tao, marami po silang gustong itanong. So kami naman po, we would like to accommodate all of this kasi gusto nga po namin nasasagot ang mga impormasyon na kailangan. So inaayos po namin ngayon na magkaroon tayo ng separate lines for non-emergency at magkaroon tayo ng sole line para sa emergency. So ito po ay sinasagawa na natin ngayon para po ma-ease
natin yung traffic dito sa hotlines natin. Kasi yung Asec Vergeire, yung talagang emergency o yung talagang totoong kaso, no. Syempre pagka kumukuha ng mga detalye yung kausap doon sa may kaso na posible, may matagal talaga yun at yun ang importante kaysa yung tanong lang nung mga basic naman na alam na dapat natin ngayon. Yes, kaya nga ihiwalay natin yan, magkakaroon tayo for non-emergency and we will have a specific line for emergency cases. That's good to know, Asec Vergeire, ano po. Maaari na po na ba namin kamustahin si Secretary Duque, dahil marami pong tumatawag dito sa aming himpilan para tanungin kung kamusta na siya. Si Secretary Duque, Jovi, is good. He is in stable condition. He doesn't even have any symptoms. Opo. Wala pong simptomas si Secretary Duque. Siya po ay nag-home quarantine para lang po makasigurado. Para po dito kasi po ay siya ay na-expose po. Pero with regards to his condition, maayos po si Secretary Duque. He is in fact working at home. Amin lang po siya talagang pinag-home quarantine at pinatest dahil siya po ay kasama sa vulnerable population. Siya po ay asthmatic, siya po ay hypertensive, at saka of course, hindi naman po kaila sa lahat, nakasama na po siya sa ating elderly population. Tama po yan, Asec Vergeire. Idadami ko na po sa pagkamusta natin. Siyempre, mga kino-cover namin noong paman. Yung senior official po natin sa DOH na nag-positive sa COVID-19, I hope okay po itong pasyente na ito. Yes, Joey, in stable condition, maayos ang lagay niya. Kausap siya ng ating mga tao kahapon at siya naman ay nagsisend naman ng kanyang pasasalamat sa lahat. Sa suporta na lahat at panalangin na ibinibigay sa kanya. He's okay. Okay. Maraming salamat, Asec Vergeire. Thank you, Joey. That was DOH under Assistant Secretary Vergeire. Samantala, makausap na po natin ngayon sa kabilang linya si Dr. Rustico Jimenez, ang presidente ng Private Hospitals Association of the Philippines, tungkol nga sa naging mungkahi nilang magtalaga ng COVID-19 hospital. Sir, good morning po. Good morning, Joby. Hello po. Ganito po, Sir Rustico, kausap natin ngayon yung DOH, si Asec Vergeire. Sinasabi niya na ongoing yung meeting at mas malamang po na within the week or at least bago matapos ito, bago mag-weekend ay meron ng sagot doon sa mga suggestion ninyo kasama na nga dyan na pagtatalaga ng PGH at lung center sa mga posibleng centralized hospital para sa COVID-19. Mas mabuti naman yon, kaya lang, dapat din nating intindihin na sa mga hospital na to, marami ring pasyente. Opo. Kasi centralized, usually, dyan pumupunta yung mga may hirap natin. So, kung pwede, kung meron pang mga hospital na available, in every region, hindi lang sa Metro Manila. Okay. Yung katulad ng tanong mo, how about kung mangyari sa Visayas o Mindanao? Alin doon ang gagamitin nating hospital? Kasi, yung mga government hospitals din, mga puno din yan ng pasyente. So maganda talaga ma-specified lang para hindi na nagsisiksikan yung pasyente, pupunta sa private hospital. Okay. Hindi naman sila magagamot dahil hindi sila matatanggap. Dahil siyempre, pinoproteksyonan din namin yung aming mga frontliners, baka mahawa na hindi natin alam. Kasi yung complaint sa akin ng mga private hospitals, minsan nagsisinungaling yung pasyente. Para lang makita. Sir Rustico, kung ano po yung, pwede ba natin ipaalam sa ating mga nakikinig at nanonood sa atin, kung ano yung ideal sana na facility na pwedeng ipahanap sa ating mga otoridad? Di yung maganda yung pwedeng magawa ng testing kits. Kasi hindi lahat ng hospital available yung sa laboratory na makakagawa ng testing kits. Baka umasa tayo na matetest ka sa isang hospital ay hindi naman available yung laboratory facility to perform the test. Special test yan kaya noon si-centralize nila sa RITM. Okay. Kasi ang feeling nila, akala nila kahit sa hospital, pwedeng gawin yung pagte-testing ng ating positive or negative. Okay, in line with that, Sir Rustico, yung LGUs ay kumikilos because of the pressure na nasa kanila, na meron silang temporary na ginagawa. Like katulad sa Marikina, ay magkakaroon ng sarili nilang testing, at saka parang lugar doon kung saan pupunta. At sa Pasig naman, ay nagtalaga ng isang facility dito na motel na pwedeng puntahan kung kapag meron kang duda na baka meron kang sintomas. Okay ba yun sa ngayon o talagang dapat ay maghanap na tayo ASAP nitong mga sinasuggest ninyo?
Dapat talaga yung specific hospital na pwedeng magawa ng test kasi baka magkaroon tayo ng false positive o false negative. Mm. Kaya nga ginagawa yan before RITM lang kasi sigurado yung resulta. Mhm. Kasi kung mangyayari dyan, di lalo magpapanik ang mga tao. Sabihin niya, positive pala itong kapitbahay ko. Eh di lalo nang magagalit yun pag hindi mo siya ginawa ng treatment, pina-admit sa ospital. So dapat talaga siguro kung pwedeng gawin ng DOH, talagang specific na yung hospital na capable gumawa ng mga test na to para malaman na natin talaga kung yan talaga yung positive sa atin o hindi. Kasi palagi tayong huhula lang kahit na walang symptoms. Kaya nga nagrereklamo yung ibang tao kasi sabi nila bakit yung mga alam natin na kukunti lang yung testing kits, but nagagawa sila ng testing, but kami hindi pwede. Aha. O di yun ang magagalit-dali sa atin yung mga mahihirap na ating mamamayan. Okay. So Rustico, kukunin ko na yung pagkakataon na para kamustahin yung, well, aside from yung mga pribado po na pagamutan, ay yung mga personal o mga frontliner na kinasasakupan nyo. Kasi may mga personal posts sa social media, pero syempre, mas nalalaman nyo kung kamusta na nga ba itong ating mga kababayan na ito? Mabuti naman sila kasi nga self-limiting naman yung viral disease ng coronavirus, no? Kailangan lang talaga maingat ka sa katawan mo, malinis. At gusto yung tulog mo at yung pagkain mo na kinain ay masustansya. Kaya lang, dahil nga kukunti yung trabaho ng ating mga mahihirap na mamamayan, kailangan tulungan talaga ng local government na makakain sila araw-araw at least. Kasi kung hindi, kung bababa ang resistensya niyan, lalong dadami yung magkakasakit na mapupunta ng virus na ito. At ngayon, medyo umiinit. I think it's maganda sa atin yun kasi ang karamihan na sinasabi, pag mainit, mas madaling mamatay ang itong virus na to. So Rustico, ano po ang pwede niyong panawagan? Siyempre, aside from sa government, sa private sector, baka naman makatulong po ang sektor na ito? Ay yung sinasabi nilang free ride sa mga hospital workers, hindi po nangyayari ngon sa ngayon. Ewan ko sa ibang lugar, no? Pero sa Parañaque, hindi po nangyayari. Kaya panawagan po yun sa mga government facilities na nagbibigay ng free ride. Pag-set up sila kung saan pipick upin yung mga hospital workers kasi nahihirapan din yung mga hospital workers. Yung, for example, yung isang worker ko from Cavite, nakalimang checkpoint bago nakarating sa ospital. Imagine the length of time, tsaka hinahanapan pa minsan ng white uniform. Yeah. Nakita na yung ID. Dapat naman, huwag na nilang masyadong pahirapan yung mga hospital workers kasi ito yung mga skeleton force na nga, nagtsatsaga para lang makapag-duty. Huwag na nilang pahirapan sa checkpoint yung mga ganung mga hospital workers. Okay. At So, if possible, Sir Rustico, so parang dapat mas marami pang choke point areas o mga border ang mag-implement ng fast lane. Yun ang gusto nyo sabihin. yes, kasi nga nahihirapan din yung mga hospital workers. Chances are hindi na sila papasok kung mahirapan pa sila. Tama. Sino Yun doon naman po magmaman sa ng ating mga regular na pasyente? sa At free ngayon, ride naman. marami talaga tayong pneumonia, tsaka yung mga diabetes. Talagang marami ngayon kasi ating summer, marami yan, gumadami talaga yan. Sa regular census ng mga ospital, marami at this time. So kung pababayan pa natin yun, lalong maraming mamamatay sa ating mga pasyente. Okay, dun sa mga free po na sasakyan na sinasabi nyo, at least, ngayon lang din namin nalaman kasi alam namin parang covered lahat sa mga sinasabi namin schedule, ay covered halos lahat ng major hospitals. So kung kulang pa pala, so kailangan talagang magdagdag pa, po? Yun ang panawagan nyo. Kasi po, hindi yung totoo yung sila. We have to provide private hospitals sa mga pipick up sa aming mga workers. Kami na mismong gumawa, pero kulang pa rin dahil siyempre gusto natin yung merong distance between the workers. Ayaw natin na magkasama-sama sila sa marami sa isang bus lang o van. Okay. So, totoo nila yung sinasabi nila na nagpo-provide sila. Okay. Marami pong salamat, Saka Dr. isa pa, Jimenez. Sige po. Nakalimutan ko. Sige po. Napakahirap kumuha. Even the private hospitals are buying from abroad pa. Yung PPE, goggles, mask, tsaka gloves. Okay. Kami sa private hospital, we have to order it from abroad. 2 linggo pa bago dumating. So what will happen to our workers kung di namin magawa ng paraan dito? So dapat priority mga hospital sa bibili
sa ating mga suppliers ng mask, goggles, PPE, and the others. Kasi kung hindi natin papastrak ito, lalong dadami yung ating transmission from person to person. So ang mungkahi po ninyo, Dr. Jimenez, ay sana bigyan ng priority ang frontliners at mga ospital para doon sa mga supply na ito. Yes, kasi nga, imagine mag-import pa kami from abroad through our own selves. Wala kang provided ng government eh. Yes. Okay, maraming po salamat, Dr. Jimenez. Maraming salamat, Joby, and more power to your program. Continue serving the people. Thank you po. Si Dr. Jimenez po ang ating nakausap, presidente po siya ng Private Hospital Association of the Philippines. Meanwhile, German tourists in the Philippines are scrambling to leave the country amid the coronavirus pandemic. The German government sent a special flight to NAIA Terminal 1 last night to repatriate some 300 citizens living in our country. Authorities clarified, though, that only German families who have expressed the desire to return to the European nation will be allowed to board the said flight. Prince Albert of Monaco has tested positive for COVID-19. Despite this, his staff say his health is not a concern and will continue his work from home. The 62-year-old royalty is being treated by doctors from the Princess Grace Hospital that's named after his mother. Prince Albert is the head of the centuries-old House of Grimaldi since 2005. He is the son of the late Prince Rainier III and actress Grace Kelly. Pinapaalala po namin na kung sa tingin ninyo ay may sintomas kayo ng COVID-19, pakitawagan po ang mga numerong ito, 02-894-26843. Again, that's 02-894-26843 or 894-COVID. Kung kayo naman po ay PLDT or Smart subscriber, you can also dial 1-555 on your phone. Please take note of these numbers. Pero sinabi nga po sa atin ni Asec Vergeire kanina, medyo nakaklog yung lines po. So gagawa nila ng paraan para po mas mapabilis yung pagtawag nyo dyan at kayo ay maasikaso. That's the latest on the enhanced and expanded community quarantine here in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star and Business World Online. I'm Joey Francisco. We are One News.